Okay. Ano yung tamang sagot? I'm not going to hurt you. Or I'm not going to hurt you. I won't hurt you. I won't hurt you. Ano ba English ng hindi? Depende sa paggamit mo. Ano daw? Next question. madali Maghuhugas lang. ako ng pinggan. Maghuhugas ako ng pinggan. Ginagawa mo palagi yan, Jay. Gagawin mo dyan, palagi yan. Kaya alam na alam mo dapat yan. Nagbukas ang pingan. Si Uncle Bert. I'm clean the platito. I'm cleaning to maghuhugas. Ako, ba't ang hirap? Maghuhugas ako ng pinggan. Magla-live ba ako? Maghuhugas ako ng pinggan. Ay na naman si Aiken ko. Tayo madali. I'm cleaning. Nagdadamay kami sa akit mo, pati ako damay. I'm washing. Washing Washing naman paglalabay. Linis, di ba? Tama? I'm washing to my plate, to your, ano? Yun na nga. Bakit talaga, oh? Sumukot. Bakit yung ginagawa? I'm not... Eh, puro kayo. Nadadamay ako sa ano ko eh. Wish na tama yung sinasagot ko eh. Okay. Okay. Next question. Wala ko. Ay, hindi. Ano pala? Yun pa rin. Iwan ako tawan-tawa, hindi niya sa akin siya nagmana. Ulit, Okay. maghuhugas ako ng pinggan. I wash the plate and... ayun nga, di ba? Inom ka? I wash the... Hey, kaya mo ito. Tinitiro ko sa asawa ko. Siyempre mo naman ako, napapahiya na ako dito. Dapat, dito at tita, may karton ka dyan, tapos na yung nakasunod, ganun, no? Hindi, kailangan talaga. Kasi pag naitama ko yung sagot ko, kawawa Hirap ko mga no, to pag eh. ginagawa, no? Pero kapag nag-i-English ako sa Clayton lang, Ano? Dive! 1, 2, 3, dive! ba't kaya ganun ang hirap? Pero pag nag-i-English ako sa vlog ko, sa Tama Clayton, mo na yan, Berto. Para malito. Hindi ko alam eh. Ano yun? Maghuhugas ako ng pinggan. I'll wash dishes. Pagkain na nga. tama? Kulang. Ako lang. Dishes. Di ba dishes pagkain yun? Dilis yun eh. Dilis ba yun? Lang. Dishes. Walang pag-iisip. Sagot mo. Buwan na Uncle Bert. I wash. dapat doon tayo kumuha. Ano? Nakalimutan ko. I wash dishes, sabi niya. I wash dishes. This is my plate. This is the moment. I'll wash my dishes. Ito na kayo, Logi. Ako na ba? Oo. Para kayo. Ano yung tanong? Maghuhugas ako ng pinggan. Maghuhugas. Mag-ugas na kanina pa. Ano? Di mag-ugas ka ba, halak? Di ba maghuhugas ka bala? Masipag. Masipag. Di Ikaw na. Ikaw lasing. Mag-ugas ng pinggan? Oo. Hindi nga ginagawa niya. I don't like washes. I don't want wash I'm anymore. cleaning my plate. I'm cleaning. Ha? May plate lang. I'm cleaning my plate. Gilay, lublog ka na. Ang layo Dahil mo sinasabi. Sinasabi. Anong tunay na sagot? I'll wash the dishes. I'll wash. I'll wash. Kulang pa ilan lang. I'll wash the dishes. Dishes. Oh. Di ba sabi ni Beto, I'll wash dishes? Tapos ka na ba? Tapos na. Game. Next question. Makakaasa ka sa akin. Makakaasa ka sa akin. Palalim yung English ah. Makakaasa ka sa Hindi na akin. ako aasa. I promise you. Hindi. You trust me. Tiwala. You. Condom yan. Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Ano ka? You touch. You trust. You trust me sa akin. You trust me anymore? You makakaasa ka sa akin. You trust me Nakakablanko. forever? Ba't ang hirap, princess? Malabat muso ko lang, nalublog ko. Ano yan? Makakaasa ka sa akin. Si ano na, Tito Slick na. Tapos na ako. Hindi ko na.
Bukas na bukas, palipatin mo yung mga ampon mo, Jay. Ay, pagpapahiya tayo to sa social Yung nga media. eh, pahiya tayo, wilan lang nasagot Ano ba natin. yung ano ba yung katanungan dyan? Makakaasa ka sa akin. Okay. Suplado nito. Suplado nito. Okay, game, Ah, game. Ben, ano ulit nga, princess? Makakaasa ka sa akin. You trust me. Bagana mo lang? Makakaasa ka sa akin. You trust me. And forever. Hindi, trust kasi, pagtitiwala yun. Oo. Yung Makakaasa. approval. Makakaasa yung mga... Approval daw ako sa Bilerong. Approval. Ginawa po, hold of justice yung ano. Gina to, lablog mo lang. Hindi mo pahirapan sarili mo. Sino next? Berto. Naku, mukhang nag-chat to. Wala akong dala cellphone, wala akong dala cellphone. Makakaasa ka daw kay princess, oh. Oo. Hindi na ako- hindi na ako daw siya aasa. sa'yo. Kung makakaasa pa daw siya sa'yo. Siyempre, alam na gagawin. Hindi na ako. Wala, hindi kinaya. Sige, ikaw na rin. Makakaasa ka sa akin. Teka, bakit yung mukha oh? I promise you. Hindi, ikaw eh. Parang ikaw yung tinanong eh. Promise me. I can't let go. Ano wrong? I kill it. Ay, Jolly. Hindi, paborito niyang kanta yun eh. Di wala kuya. Alam ko yung sagot na yan, ano na. Makakaasa ka sa akin. Makakaasa ka sa akin. Kasi alam ko, trust. Parang si Fernando pa dati nga. O ngayon, ngayon mo sabihin condom yan. Sabi niyo sa kanina, Jay, hindi ang condom. Sabi mo kasi, ay, Ano na siya? tapos na, oh. Uy! Kakadaya mo. Kakatayaan pa tayo rito eh. Wala talaga ako. Yan lang ako. Ay! Hindi ka yung ilong mo lang sinubsob mo eh. Anong tunay na sagot? You can count on me. You can count on You me. can count on Sayang eh. Di ba? Yun. Tama yung kanta. Ano yun? Okay, next question. Kanta ni Sama. Ang lalim ng mga ano nito. Oo, dapat yung mga ganun lang eh. Pero okay na yan. Kanta ni Freddy Aguilar yun eh. Pero marunong ka bang Kanta ni Freddy Aguilar. Yung ano? I can count. kahit May bigat na pala si Freddy Aguilar na English. Ngayon ko lang nalaman yun ah. Game. marunong ka bang lumangoy? Hindi. You learn to swim? You have swim? You learn to swim? akong lumangoy. Marunong ka ba? Parang nagtatanong ka, di ba? Malamang kaya. You... Oh my God. Oh my God. My brain is so very palpitate. Ay, glad. Marunong ka ba mag-swimming? You have learned to swim? Tama naman English ko. Ba't malidisin nyo? Sarili mo English kasi. Sarili ko English to. Ba't ba kayo marunong sa akin? Yung ko na nga. Naka-high blood ako. Pag-isipan ko na para nakaka-idea din ako. Mas lalo na ako. Kaya hirap, medyo ano pa eh, may angat-angat pa, lalo na ako. Ano ba? Alam natin yung kaso. You- Alam natin para may kwenta yung ano. Yaman yung tanong. Hindi natin yung You learn, you learn a swim? You learn you swim? Shit! Ikaw na to. Ano ang tanungan? Marunong ka bang lumangoy? You have to... Yes. Yes. Tama naman, English naman sagot to. Yes. Ano ba? Marunong ka bang ano? Lumangoy. Ka ba? Si Felicity nga, di marunong lumangoy. Yun na... You learn to swim to the habagat. Sino na next? Berto, halika na rito. Nag-isip ako eh. Ano? Huwag lang. Wala na, hindi ko gusto ka na eh. Ano po yan? Naku, Game, galingan na kasi natin. Oo, wala na. Basta sabihin nyo lang lahat ng malalaman nyo English. Ay, nga problema eh, wala eh. Lumangoy. Hindi. Marunong ka ba lumangoy? Hindi ko marunong lumangoy, pre? Hindi. Ibang langoy eh. Wala, dapat ano, kahit pa paano magbigay pa rin kayo ng ano.
Ano yung tanong? Marunong ka bang lumangoy? Dati, oo eh. Sa ngayon, hindi. Nagpaliwa, bakit? Ba't hindi ka na marunong lumangoy yan? Bang, baka Wala wala na. ka pa dyan ha. Kaya G, ikaw na. Ako na pala. Nag-iisip pa lang ako. Ano ka pang aasar ha? Wala ka rin pala isasagot ha? Marunong ka ba Si lumangoy? Princess, pahirap sa atin. Oo nga eh. Sa susunod, wag ka nang gagawa ng question and answer, ha? Bert, huwag ka lang sabihin. Nawala tuloy eh. Wala ka tuloy. Nawala tuloy eh. Wala dyan. Kompleto ko na eh. Dito kayo banda. Kompleto ko na na. Ang ingay mo dun eh. Marunong ba lumangoy? Di nga. I don't know. Wow! Galing mo mamaya. Di ba? Tama naman. Ano ang tunay na sagot? Yung Do you know Tagalog, sasagutin mo. Ano? Do you know how to swim? Do you know how to swim? Hindi kasi learn, aral yun. Alar. Alar kasi yun eh. Aral pala yun. Oo. Sige, next question. Tumingin ka dyan sa may taas. Next question. Ito madali lang, pero hindi ka rin pumadali. Ito. Madali daw, madali. Ah, madali. Bigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon. Madali. Madali lang yun. Madali daw ah. Parang sinabi ni John Lloyd yun, ah. You give me a second chance. Sabi na lang. You give me a second Wala na, chance. Jay! Ano ba? Kayo lalo nyo, ano? Madali kayo ah. Second chance. Wala ka chance na yun. Ulitin mo nga. Bigyan mo ako ng pangalawang pagkakataon. You give me. Oh, ayun na yun, Jay! I have. Hindi. Huwag ka sumagot, You Lise. Please give me a second chance. Kaya nga kaya. Kunti pa. Sobra. Patay tayo na, alam na. Give me a second chance. Ano pala eh? Sagot. Parang alam na namin, tapos mawawala rin pala. Nakasagot ko na dapat yun eh. Sayang, alam na namin yung sagot eh. Yung pan naman ang Okay, mga game. madali. Kumain ka na ba? Mahirap naman dyan. Kumain Ano ka. yung Boy, tanong? tuloy yun ah. Ano yung Kumain ka na ba? Akala ko nagsaing ka na ba? Nagsaing ka na ba? Oo nga eh. Ano lang? Teka, sige. Ano lang? Kumain ka na. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? You eating now? Ba't yung kay Jay mas madali yung ano? Sa akin ba yun? You eat meat. You eat Ah, meat. you eat. Hindi. Ito raw. Dumudugo na ilong ni Princess oh. Ayun na ba? Hindi, dapat si Coffee. Kumain ka na ba? Natin eh. Ano yan, Princess? Kumain ka na ba? You have a eat? Ay. I have you eat? Eh, hindi ikaw tinatanong. Huwag pala no, sorry. Kumain ka na ba? nakasagot ka na, Jay. Kalimutan ko, Eating now? I eat. I eating you. I eating you. Hindi, you're eating my nerve. Sorry. Basta si Inter. Lagi yun natin. Ikaw na, Berto. Ay, Ay, mamaya ko na din. ay, sagot. Ano yung tanong? Kumain ka na ba? Oo, ano yan? Nilaga. Sweet, tinatanong. Ay, nasagutin mo muna yan. Di ba pwedeng ay eating yun na lang? Ay eating yun. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba? You eat? I eat now? You eat? Di, parang nagtatanong ka eh. Hindi. Siya nga nagtanong sa akin. Baka mag-away ba? Mag-away pa tayo dito, no? Ito lang, Kuya Logi. Ito ay, alam ni Kuya Logi. Magaling sa kainan niya. Kainan eh. niya. Kumain ka na ba? Ang lungkot mo rin na. Ba't ang lungkot mo? Iniisip mo. Talaglag. Game. Wala, hindi ko alam. Ay, ito yung pamilya kanina. Okay, maula ka. O, yan na. Wala na ako alam. Solo mo na. Kumain ka na ba? Dito Ano ba pagkain?
Kanina, di ba? Ganda. Iisip ko eh. Tapos ako nagugutom ah. Ano talaga na, ang dali mong Oo nga na. Oo nga eh. Nagsumisilip doon ah. Pinagtagogan mo. Google. Hindi pa yung So, sarili. ano ang tunay na sagot? Have you eaten already? Have you eaten already? Dapat ang Tagalog niyan, Pwede rin iitingin. kumain ka na ba? Kasi naka-ready na. Gawat ganon. Bakit mali yung ano mo? Next question. Ba't ang ganon no? Parang ang dali lang. Dali Parang lang. hirap. Pero ang konti ng harina mo. Next question. Hayaan mong tulungan kita. Kala ko yang patayin kita. Hayaan mo tulungan kita. Malalim na naman tayo, princess ah. Oo. Hayaan mong tulungan kita. I'm gonna help you. Summer Lahat yung English na natatanggalog yun. Oh, I am gonna help you. Ako, kinakabahan din. Ano eh. You please, may please ba? Wala no. Pakiusap. Hayaan mong tulungan kita. Hindi ko alam may English nung hayaan eh. Oh. Ex-battalion. Hayaan mong tulungan kita. Bakit gano'n? Nasa isip ko na yun. Wala na nga. Next, City Toslek. Buhat yung uso. Buhat yung uso. Lagay mo na nga lahat yan, Tol. Harina pa, harina pa. Harina pa. Wala yun. Bukas pa yung kanya eh. I'm still Loving you. I'm here to my house. I'm here to the house, to my house. Another, ano ba yung ano, yung... Tagtatalo ka sa akin. Ano ba yung kahapon? Another day ba yun? Afternoon. Afternoon. Ano ba yun? Ano ba yung ano lang kahapon? Before? Last day. Ayaw pa. Last night. Last night. Ang hirap. Ano yun? Japanese yung kagahapon. Ha? Hapon. Ano yung question? Hapon. Japanese. Nasa bahay ako kahapon. Okay, bago magtapos ng video to, last question na ba to? Oo. Ayusin natin. Ano yung tanong? Nasa bahay ako kahapon. Bakit si Jolly seryoso na naman? I'm home afternoon. Ako rin nag-iisip eh. Pero may isip eh. Hindi. Basta ano, nasa bayo kapon. I'm home afternoon. Nasa bahay ako kagahapon. Oh, bayo ko sa'yo. Wala, ikaw uwi ko lang kagahapon. Nasa labas tayo may Ay, hindi pala. Mali pala yung ano ko. Oh, siya. Sige na, ano na. Hirap Last mo mo ang tanong. Ha? Last ba to? Oh, last na yan. Palitan mo yung tanong, palitan mo, last na eh. Palitan mo. Palitan mo Okay, daw yung game. tanong. Ikaw na, Mert. Mga daldal. Ang hirap, no? Hindi, nakita ko kasi sagot kanina. Nasa bahay ako kahapon. Nasa bahay ako hapon. Bye-bye! My house. Iba yung ano ka? Ay, Univerto, ang gano'n. Ikaw na. Bahay ako kahapon. My house is under control. Wala talaga eh. Ang hirap pag I'm still on my bed. Eh, jalit na pagmahal. Ako si Ano ulit ang tanong, masagot na nga. Nasa bahay Para hindi ako tayo kahapon. Teka, nagsasalita. Okay, game. Nagalit na. Nagpapaliwanag pa ako dun eh. Nasa bahay ako kahapon. Nasa Tarlac ka, di ba kapon? So, ito eh. Ito, kanina. Isip Wala talaga alam. Dapat si Gary Gary nakakasagot kasi siya yung Oo, tapos siya pa yung matagal mag-isip. Mag-isip eh. Wala kasi ako kahapon din. Hindi ko alam eh. Ano ba? Ano ba? Wala. So yan, ilan na sagot mo? Dalawa? Ay, isa lang ako, dalawa. Ako tatlo. Ikaw to, isa. Ikaw, wala. Tatlo. Pero wala, Jolly, wala. Mayroon. Meron. Meron ba? Ano? Walong mali. Hindi, wala.
Wala nga ako nasagot eh. Grabe. Uy, meron si Tito, meron ka. Meron Isa ba lang. ako? Isa. Isa lang siya. I can't Ayun remember. mo, no? Ang hirap nung ano, sabi ko kay Princess kanina. Ay ko, sis, ano mo, magsilagay ka na pwedeng design. Halimbawa, saan ka punta, gano'n. Yung Pagdamon! Nalagay ko naman yun ah. yung gano'n, kaso yung sa kanya, lalalim. Yan, so, yan, hanggang dito lang. So, sa isa na ako kayo. Walang, Sa mga... Sabi na sa buo na, tinapay na. natigyo. Tinapay na yan. Gago, pwede na ito ibig. Tinapay na. Tinapay na yan. Ay, hindi yung ano na yun masa na yun. Pagpagpagpandisal eh. Ang sabi nga sa mukha. Uy! Gulat ako na. May pambaba to! Wag. Tawag dito, wag, meron dito, may gamit, tsaka ito, baka... Ay, igupin eh. Kawawa naman yung may-ari ng bahay Ay, ayun, sa mga manatid tayo, yung mga basher dyan alala nila sa pagbabash atin. Ayan, at sa susunod po, ang gawin naman namin, English, tapos Tagalogin namin para mas maganda, no? Ayan, tapos doon, may price na yon. May price na ito kasi pang-umpisa pa lang. Wala ba price to? Sasagot ko yung Oo, kaya nga eh. Wala price to? Oo. Ay, grabe ah. Kaya hindi namin ginalingan eh. Hindi ko ginalingan talaga. Alam mo walang price. Oh, Kaya yun! hindi namin sinagot na maayos kasi wala pa ng price. Babawi kami sa susunod. Yan. Mat. Mat naman. Yung maganda Hey, doon, man. yun muna yung Tagalog ano. Oh, yun ang susunod. Yan, maraming salamat at sana nag-enjoy kayo. Please support Oslek Gibara. Kita kapit ako, baka ihagis mo na naman. Bakit? Oslek Gibara TV yan at si Mama Claire Claire Gibara TV. TV. At yung mga nandiyan sa description, bahala na kayo. Support nyo lang yan. Yan. Salamat sa suporta. Yan, bye-bye. Ay! Dapat Sige, bigyan natin, sige. Tim. Bawi, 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 bawi.